dito sa akin maganda rin eh. Kasi pwedeng maligo yung mga bata dito. Oh. Yan. Yung sa sapa na yan. Tubig tabang kasi yan eh. And yung sand nila maganda rin. Kasi yan. Para siyang mix na sand ng white. Para siyang 3-in-1 coffee. Na nagagaling sa I think Baliwang District to eh. Ayan, nag-mix siya sa dagat. Ayan. So hindi siya mabato. Medyo may biglang lalim siya. Ewan ko lang dun sa part doon. Guys, try natin mag-explore ng konti kung ano meron dito kasi parang may konting rock formation daw dito eh. Medyo konting ingat lang kasi puro bato. Dito tayo ngayon sa Agno Umbrella Rock. So try natin mag-explore sa lugar dito kasi I think low tide siya ngayon eh. So try natin umikot. Sa tagal ko na rin nagte-travel guys, ito lang yung first time na makita ko ng ganitong klaseng bato. Yung kulay niya parang reddish na orange. So ayan, makikita nyo guys. So yan, habang naglalakad ka may mga ibang bato rin na nandito. At kapag maglalakad ka pa sa banda rito sa may left side niya, may makikita kang cruise. Yan. Patong sumusmo sa bato. Actually guys, medyo malayo na ako doon sa entrance. Pero siyempre kailangan mag-explore at para makita kung ano yung mga nandito. Try natin akitin yung lighthouse kasi may nakita akong lighthouse eh. So nakita ko may daanan dito. Try natin akitin. Uy, medyo matarik. Yan.